Good morning mga sano, good day. Ngayon say hi. Hi! Bago ang lahat, birthday, please Papa. subscribe to my channel. Thank you for viewing and thank you sa mga nag-subscribe. So subscribe pa po kayo pag nag-view kayo at saka panoorin niyo yung iba ko pang video. So ngayon mukbang tayo mga sano. Ayan. Meron tayong shrimp, meron tayong mud crab, meron tayong lechon, meron tayong alimasag, And then corn. blue crab, tsaka corn. So you eat na babe. Okay, and then Father, the Son, Holy Spirit. Okay. Crispy ako. Crispy. Ayan, yung mga nakatsaka, gumawa tayo ng sarili nating sauce mga sano. Ayan o. Ito naman pang lechon. Ayan. Dinaryo lang yan. At saka itong pang ano natin. Meron tayong Alex version ng ano sauce. Ako lang gumawa niyan mga sano. Wala po yung yan. Maya, pakita ko sa inyo. Meat off. Yan. Ito mga sano. Yan, itong sauce ko. Yan. Sarap. Bagay na bagay yung sauce mga sano. Yan. Sauce. Yummy. Tatik na natin itong shrimp. Kariwa ito mas ano. Talagang pinuntahan ko to. Bakit na? Kailang mainit. You eat babe? Are you okay? What are you eating? Crispy lechon? Ito mas ano. Yan o. Sarap. You okay, babe? You eat, babe? Go ahead. Go ahead. Tikman natin itong mga ano, itong sa alimasag. Ayun, ha, lumabas na o. Yan ang sariwa. Pag hindi siya na maiwan sa loob. Yan o. This is a lot of food. But Yeah. where is your cake? Oh, later. I don't like sweet. Palala lang mga ano. Okay lang pag minsan lang naman. Hinahinay lang sa mga pagkain na pag sinobrahan nakakasama. Yeah, we have breakfast here. Yeah. Let me up, Papa. Ooh. Huh? You want crab? No. Only lechon? Yeah. Get crabs. Yummy. Yummy crabs. This one is crispy. Okay. Kahit mga 4 minutes, 5 minutes lang. Do not watch it. No. Yan. Parang nalilito ako mga sano ah. Sarap. Sarap talaga pag sariwa. Sarap. Buhay pa to eh. Nakipaghabulan pa ako dito kahapon. Yan, mukbang. Saka mga sano, panoorin niyo yung part 1 at part 2 nitong video ko. Para makita nito pag prepare. Saka paggawa ng sauce. Para may an idea kayo. Part 1. Dalagay ko lang sa link. So, simple lang naman. Kailangan ng importante lang ma-achieve niyo yung lasa, balanse, may kunting anghang, alat, saka may kunting tamis pang sa alat. Yan mga sano. Yan sauce ko. Again ako. Sarap.
Pause na, pause. Ayan mga sano. Sit down, babe. Come on, babe. Ayan. Pang ano tayo? We'll drink orange and then soda. Laki. Kaya ito, oh. Yun. Para to sa misis kong mahal ko. So, ito muna tayo. Try muna natin to. Swim. Sariwang sariwa. You okay? Little boy ko, litson lang kinakain. Yan yung sauce mga sano. Sarap. Talagang sarap. Hindi lang sarap dahil naka-video. Huwag na kayo magtanong. Good? Yummy. Dami. Dami. So, sa mga manonood ng video ko, please mag-subscribe din kayo mga sano. Tulungan niyo yung channel ko. Good. Oh my God. Come on. See? Come on. Hintayin ko muna. Kasi parang nangihinayang pa ako mga sanong biyakin yan eh. Ito muna. Paalang muna. Suabe. Ibang sabit. Mga legs. Talagang sumasama yung laman mga sano dahil sariwa. Tapos ang bunot mo lang, bali, tapos bunot, sumasama na siya. Hindi yan sariwa, nako gaga, gano'n ka nang gano'n. Maiiwan yan. Like babe? Yeah. Careful. Sa drinks. Ayan, nasama. Buhay na buhay ito. Sa Alex sauce. Kailang mamalagay ko to. Diskarte ko lang yan. Na-achieve ko yung gusto ko. Na mayanghang. Hindi maalat masyado. Kunting tamis. Ilagyan natin yan ng ano. Chili oil. Courtesy of Rugged Cocinero. Shoutout nga pala kay John Ladja from Talamban, kay Local Ride ng Bohol sa Sikatuna, AJ Lee ng Davao, pamangkin ko. You're done? Oo, tapos na siya mga sano. AJ Lee ng Davao, Unyo TV ng Danao, Manoy Kado. Please subscribe daw mga sano. So mga sano, hindi naman natin pwedeng kunan to lahat kasi bababa na yung binata ko at saka si Mrs. So maraming salamat po sa mga nag-view ng vlog ko at saka sa mga nag-subscribe. Salamat talaga sa inyo at sa mga makakapanood nitong video na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe din para makatulong kayo. Promise ko sa inyo, hindi lang ako yung natulungan. Balang araw. So, happy Sunday everyone. Ito mukbang, munting mukbang namin. After eating. Oh, yeah, later. Sa mukbang na to, sinamahan niyo ako. Maraming salamat po. Please subscribe. And to God be the glory. Mga To God be the glory. Okay, it's the boy.